Alas 7:05 na, kagwapot na nawong man, katapos nagkikita kami news, gimbobos yung ang bata, kaya gugutom ko no, bisam human pala kami pangiklop, napapalitin din ako yung panalatin na pa itong bikira nila sa among tabog din, may, dahi ka, o sige po, napili ko na iya, tumabog na kami, ngan, sige, pili ano mo dida, aniya napili ang cheese bread, ngan, pagkatapos, nakabali na kami, nga muli na kami didi, balingan, mag-ano daw la ako, aha, ginggutom ako, so, kumato ako dito, may Metro Bank, may 7-Eleven, nga mapalit akong balot, marasa dito't balot, yes, so adi na kami nagpapakaulangin ng mga pinikop didi. Joke la. Pero adi na kita didi ngayon ha. O, tara, palit na kita ang balot. Kapaso-paso pa. Yes. Man ang balot marasa pero kuto ya palang piso. Adi lukod na ako nga piso. Malakas sa ako ni Alan yan. Di katuhiya ti pauli. Pagagawas wala ti kang trabaho so ginduray agoyangan ako. Dumiretso na ako didi may MCC. Di ka din ako didi ko si corner. Hay, pamalit ako didihin RM non. Siyempre ngan waray ak pamalit ito. Ngan uminom na ako kay ginuuhaw na ako ngan pagkatapos nagdinabay la ako na binidyohon la ako napahangin la ako nga na di may nagiirig nung nagkakaroon ng mga lagas ng mga bata gihap. Also, diyan akong gimbuhat, gimbinidyo ko na akong kalugari yung kinita kong gwapo lagi hapan ako gwapo lagi haap. Karasa nga umihi ako kay mahihipag tinambayon didi. Kakapoy pag ginakan ngan adi umabot hirap pa rin ngan anakon bagay nanak nga ni bombom na buong ngan botilya. Mga hubog na da. Joke lang ang gimbidyo ko ang tindahan ng tipalangit ng kita ko ang bulan ka upay hit bulan ka upay pagtambayan nangan pagkatapos king kita ko an akong kalugarin guwapo lagi hap diri ko nagbabagos salit mapiraw naman tara na let's go panguli.